pa rin natin dinadaing. Dami yun. Tatlong ganito yung dinadaing natin. Lapit na tayong umuwi. Ayan, mamaya na lang. Ayun, nabaligtad na natin. Baligtad na natin yung daing. Dami. Tanigi. Tanigi. Ano mga buka? Pangano po? Ikaw na niyo. Ito ang dito ano? Asa? Lubo. Ano ko mo? Ang lalaki ng isda, oh. Tanigi. Tanigi. Kailangan talaga alaga sa ice yan, ano? Masisira, ano? Oh, laki. Tanigi. Sarap ng ano niyan. Kilawin, ano? Huh? Goods. Tanigi. Dagko to. Laki. Hindi pa. Ay. Oo. Pag lumipas ng ilang araw, wala na yan. Ano? Grabe talaga isda ngayon. Libo-libo na yan.
Malaki. Okay. Panigi. Kubit na ako na. Kubit gay na ako. Okay. Malaki. Panigi. Imong gino mangkok man, epang? Wala. Ang mangkok. Ayun o. Kaya sa bali. Kuha. Ha? Kuha. Ina, nakumain na. Wala ako. Ganito sana oh, mahuli mo. Matanda ka na bago mo mahuli. Wala dito niya siguro. Malayo. Doon, sa labas. Dapo. Ganda ng video na nataas oh. Uy. Isang kilo, 10. Ha? Isang kilo, 10. Eh masarap iihaw. Yung ano, parang lechon ano? May palaman sa loob ano? Sarap hilain. May palaman sa loob. Pang ihaw. Ay, snack sa tagis lang. Libre? Pinignet, tagis. Nyagnot. Pinignet, pautang. Sa kaya ako, sipinta. Ya. Ya, hi. Na, pagdaw lang to, ay siya utang.